Ipaakan niya? Oo. Ano yun? Ito? Yung pakpak niya na ano. Kandiri. Ano na? Gawas na. Kubi. Gawas na. Mas ganyan yung Ming. Ano na? Ano na? Gawas naman. Ano? Lah, ganyan yung itsura ng ano niya. Yung Ming, mas ganyan yung Ming. Hindi ka po. Hindi ka po Hindi si gago. Luya. Tama yung ulo. Aray ko. Si Mimi ko. Wala. Ganyan pala itsura ng ano nila. Kanamang kwan nyo, ang toros nyo. Ano Luga toros? niya. Ya, kadiri. Malis ka dyan, Kubi. Baka mano mo, Kubi. Hindi ka Malis dyan, na. Kubi. May lalim na. Oo, pumailalim na. Sol. Okay na. Ha? Rob. Tanggalin mo, punasan mo yung ano niya, aray ko. Okay na. Ha? Isang Alaska. Alaska daw, tsaka Okay na. so. Sol. Ito pang isa, oh. Ito pang isa, oh.